mo paghalo para nga walang sabit. No? Ito. Oo. Lutuan sa atong piyaya, no, maghimo tarog piyaya ara nga may makatunan sab mo sa atong pagluto karon sa atong piyaya dire sa atong YouTube channel sa Joker Time Vlog. Tanaw mo mga ka-Joker, no, subscribe pud mo sa atong YouTube channel. Salamat ha nga mag-subscribe mo. A few moments later. Ito ha, sugdan na ito ang pag-imo. Tara. Mas dili pa gamit sa taguan. Yan. Ulit itong ligaw dali. Mga kapatid, ito na ang gawa ng biyaya. First, magawa ng ng palaman. Ito. Okay. Tingnan mo. Ito na. Ito naman to Hindi pwede pag yung biyaya mo walang palaman. Paano to? Sugar mo o asukal, ihalo mo lang yung sa harina. Ito ay choco, hindi ito choco, ito ang ubi. Hindi to lugaw hindi to binignit talirak. Palaman to. May halo pang kunti. Halo mo. Galingan mo paghalo para walang sabit. No? Ito. Yan yung mano-mano, mga pare. Hindi lang sa kamao. Mano-mano sa kamao. Sa kamay ni Manny Pacquiao. Kundi. Hindi mga ka-Joker. Wala rin nahuman, no? Ito. Biyaya. No? Biyaya. Walay patubo. Ito na.
gana kay na kaunon, no? Gana kay kaunon na mga ka-joker. Okay. Ah. Ito, balihon natin. Ito. Okay, oh. Ah. Ito na ang sinasabi ko. Do. Uy, napapagod. Napapagod pala tong ano. Sa taas lang yun. Sa ilalim, hindi. Ito na. Kaya alam niyo, ito ang ano ng ito ang hindi choco to, obe ito malaki lang ng ano lang ng 60 pesos per pack. Ito na, nagbablog tayo at sin time nagluto tayo ng biyaya. Ito ang palaman yung sinasabi ko. Okay na ito. Yung palaman. Okay na. Ito ang orderin mo. Yung natawag nga obi. Obi. Ito. Try. Parang ano dalawa lang. Kasi mag-i-stop muna ako. Balik ako mamaya. Ito lang dalawa ang tatapusin ko. Para nga may dalawang pack, no? Ito, mamaya na pagbalik ko. Ay, shout out sa to nga mga vloggers. Tutulungan ninyo kami mga ka-joker. Kasi yung sahod namin sa YouTube, bigay namin sa mga taong bukid, no? Yung mga Mamanwa, yung sa Cebuano, sa Mindanao, Manubo. Yung naapektuhan yun sa COVID or sa pandemic, tutulungan namin. Ito, nagbablog ako para sa mga kapatid natin nga walang-wala. Tulungan ninyo ang YouTube channel ko, mga kapatid. May channel ako sa religious. Pag utingkay, may channel ako sa Joker Time or sa Joke Time. Para nga may ano tayo. Ano ba to? Aroy. Napapagod. Isa na lang. Basta gusto kang kumakain, mag-message ka lang sa akin. Mga vloggers. Mga vloggers, yung mga sikat nga mga vloggers, nga mga marunong mag-Bisaya, marunong sa mag-Tagalog. Si Idol Team Sower. Idol, tulungan niyo ako sa mga subscriber ko. Kasi tested and proven na kayo ni Wamos, no? Ito lang sa akin, nagba-vlog ako kasi marami akong mga story nga mga pakatawa, mga masaya tayo. Kahit hindi ako marunong bansay magtagalog. Pero walang problema. Kasi marunong naman kayo kahit walang grammar ang Tagalog ko. Makaintindi kayo sa akin, no? Sa vlog ko. Tulungan niyo ang channel ko.
YouTube channel ko para nga makatulong tayo sa mga kawawang mga tao nga hanggang ngayon nag-ano sila, wala silang mga pagkain, no? Wala silang mga kahit mga pagkain nga mga pagkain nga simple lang, wala sila. Mayroon kaming bigas diyan. Ibigay namin sa sa na-quarantine. Ibigay namin sa mga na-quarantine na alam niyo, yung ma-quarantine ka, pinakababa yun 7 days, di ba? Pinakataas 14 days. Run off pa na mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-joker. Mag-run off pa na mga 15 days. Ito pa kalahati ng buwan. Yun ang totoo. Bakit ka-joker? Bakit nagbablog? Nagbablog ako kasi yung mga kapatid nating walang-wala. Nagbablog ako kasi marami akong mga joke, no? Siguro mga joke, mayroong pinakababa nga joke ko, 100 jokes. Muna nagbablog ako. Yun ang dahilan para nga makatulong ang YouTube channel ko, yung sahod sa YouTube para sa mga mamanwa, para sa mga nandyan sa bukid, no? Nasa sa gubat. Walang-wala sila kasi pandemic. Nagbablog ako. Bago pa lang ito, kapatid niya Team Suwer. Idol kita sa kasi marami kang style. Yung mga tao ay masasaya pag tingnan ka. Kahit tingnan ka sa mga tao ay gwapo ka. Kasi pag gwapo ka, maraming mag-subscribe sa iyo. Pag gwapo ka at marunong kang magpatawa ng tao, maraming nagmamahal sa iyo. Yan ang totoo, kapatid. Ito sa akin, yung Joker Time vlog, patutunayan ko sa mga tao nga mayroon akong mga joke nga story or mga pakatawa, mga masasaya ang mga tao pag makarinig sila sa kwento. Thank you mga mga ka-joker, no? Subscribe sa Joker Time vlog. Pindutin mo yung bell, and you like, i-share, and subscribe. Para yun sa lahat ng mga may mga tao nga wala, yung vlog ko ay makatulong sa kanila. Thank you. God bless you.